DSWD Sap Advisory mula sa DSWD Region 9 para sa mga benepisyaryo ng Sap Direct Payout, Second Tranche at Waitlisted ng Zamboanga City. Narito ang schedule sa inyong barangay. Basahin ng mabuti ang mga paalala upang maging maayos at ligtas ang pagtanggap ng ayuda. Tandaan, kung wala ang pangalan sa listahan, maaaring hanapin ang DSWD Grievance Desk sa mga barangay payout venues para matugunan ang inyong mga katanungan. Iwasan ang makipagsiksikan, panatilihin ang physical distancing at pagsuot ng face mask. Paalala lamang po na may mga pagkakataon na kung saan ay maaaring magkaroon ng pagbabago sa schedule ng payout. Sa ngayon, ang mga schedule na nakasaad rito ay magpapatuloy hanggat mayroon bagong abiso. Manatiling nakasubaybay sa mga advisory para rito. At paalala lamang po ulit na ang mga impormasyon na ito ay nanggaling mismo sa DSWD Region 9. Kaya tumutok lamang sa video na ito dahil sasabihin ko sa inyo mamaya ang mga paalala at mga schedule para sa second tranche payout at mga waitlisted sa DSWD Region 9. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. At samantala, narito na po ang mga paunawa para sa Sap Direct Payout. Mahalagang paalala. Magsasagawa ang DSWD ng Direct Payout sa mga venue ng barangay upang ibahagi ang ayuda ng Social Amelioration Program sa mga nakatakdang araw simula September 15 hanggang September 30, 2020. Ang mga benepisyaryo na nasa listahan, second tranche at waitlisted na nakapaskil sa inyong mga barangay ay kwalipikadong makakatanggap. Makipag-ugnayan sa mga opisyal ng barangay para sa oras at lugar ng payout. Huwag muna pumunta sa payout areas ng barangay kung wala pa ang pangalan sa listahan at hindi pa ito ang nakatakdang oras at schedule. Kung mayroong mga tanong tungkol sa mga pangalan na di nakasama sa listahan, magkakaroon ng DSWD Grievance Desk sa inyong lugar upang ma-verify ang inyong mga status sa database ng DSWD. Ang maayos na pagtanggap ng ayuda ay nakasalalay sa inyong kooperasyon at kaayusan sa pila. Pinapayuhan ang lahat na sundin ang safety health protocols. Anumang paglabag dito ay maaaring maging sanhi ng pansamantalang pagsuspende ng payout. Ang kaligtasan ng lahat ay higit na mahalaga. Ano ang mga dokumentong kailangan dalhin para sa direct payout? Kung ang tatanggap ay ang mismong benepisyaryo, kailangan ng valid IDs, original at Xerox. Di na kinakailangan ng reference code o BRN para sa direct payout. At kailangan ng kopya ng nilagdaang SAC forms or beneficiary copy. Paano kung walang valid IDs? Kapag walang valid IDs, kailangan mayroon kang barangay certification na may pagpapatunay mula sa CSWDO at kopya ng nilagdaang SAC forms o beneficiary copy. Kung ang tatanggap ay isang representative, kailangan ng valid IDs, original at Xerox, authorization letter na nilagdaan ng benepisyaryo, valid IDs ng benepisyaryo, original at Xerox, litrato ng benepisyaryo na may hawak na kalendaryo ng kasalukuyang taon, at medical certificate para sa mga benepisyaryong mayroong karamdaman. Tandaan, siguraduhin kumpleto ang mga dokumento upang maging mas mabilis ang proseso at pagtanggap ng tulong. At narito na po ang Sap Direct Payout for waitlisted families. Schedule ng September 15, 2020, District 1. Narito po ang mga barangay: Maasin, Sinunok, Recodo, Ayala, Baluno, Kawit, Patalon, at Tulungatong. At narito naman po ang grievance hotline 099-770-61500. At schedule naman ng September 17 hanggang 19, 2020,
District number 4, Tigtabon, Bualan, Lumayang, Lumbangan, Divisoria, Lunzuran, Tetuan, Putik, Guiwan, Tugbungan. At narito naman po ang grievance hotline ng District 4, 0906-040-380. At schedule naman ng September 15, 2020 ng District 5, Barangay Manikahan, Victoria, Damisahan, Bolong, Sangali, Tumalutap, Bungyao, Dulian, Upper Bungyao. At ang grievance hotline naman ay ang 0916-2764-020. Para naman sa September 15 hanggang September 16, 2020, District 6, Panubigan, Dita, Lubigan, Kinipot. At ang grievance hotline naman ay ang 099-54745-753. At September 16, 2020, District 1, Labuan, 099-7706-1500 ang grievance hotline. At para naman sa September 17, 2020, District number 4, Talon-Talon, Arena Blanco. At ang grievance hotline naman, 09066040-380. Para naman sa September 16, 2020, District number 6, Buena Vista, Calabasa, Muti. At ang grievance hotline, 099-54745-753. Para naman sa schedule ng September 17 hanggang September 18, 2020, District 1, Barangay Kapisan, Dulian, La Paz, Pasunanca. At ang grievance hotline, 099-7706-1500. Para naman sa schedule ng September 21 hanggang September 30, 2020, District number 3, Kabatangan, Calarian, Malagutay, San Roque. At ang grievance hotline, 09177483472. Para naman sa September 17 hanggang September 18, 2020, District number 4, Mampang, grievance hotline, 09066-040-380. At sa September 17, 2020, District number 5, Zamboanga, Mercedes, Salaan, Taluksangay, Kulianan, Pasobolong, Kabaluay, Cacao, Gisao, Lanzones, grievance hotline 0916-2764-020. At sa September 15 at 16, 2020, District number 6, Sibulao, Tagasilay, Tagiti, 099-54745-753. Sap Direct Payout for Waitlisted families pa rin. At narito po ang schedule, September 21 hanggang September 30, 2020, District number 3, Barangay Camino Nuevo, Canelar, San Roque. At grievance hotline, 09177-483-472. Para sa September 17, 2020, District number 5, Landang Gua, Landang Laum, 09162764020 ang grievance hotline. Para sa September 16 at 17, 2020, District number 7, Manguso, Vitali, Tictapul, Limaong, Tumitos, Licomo, grievance hotline 09171500-575. At schedule ng September 21 hanggang September 30, 2020, District number 3, Barangay Santa Maria, Tumaga, San Roque. At ang grievance hotline 09177-483-472. At para sa September 19, 2020, District number 5, Pasilmanta, Busay, grievance hotline 09162764020. Kanina ay para sa mga waitlisted, ngayon naman para sa Sap Direct Payout para sa second tranche families. Para sa District 1, schedule September 15 hanggang September 18, 2020. Total number of beneficiaries, 130 Barangay Ayala, 2 Baluno, 16 Kawit, 386 La Paz, 449 Labuan, 165 Limpapa, 15 Patalon, 146 Recodo, 15 Sinunok, 396 Tulonggatong. Para sa mga benepisyaryo na kabilang sa batch na ito, makipag-ugnayan sa inyong barangay para sa listahan ng mga pangalan
eksaktong petsa at lugar ng payout. Sap Direct Payout for Second Tranche Families para sa District 2. Schedule September 21 hanggang September 30, 2020. Narito po ang total number of beneficiaries. Batches 3, 4, 5 at ang mga barangay Zone 1, Zone 2, 3, 4, Baliwasan, Campo Islam, Kasanyangan, Mariki, Rio Hondo, San Jose Gawakawa, San Jose Guso, Santa Barbara, Santa Catalina, Santo Niño. Para sa mga benepisyaryo na kabilang sa batch na ito, makipag-ugnayan sa inyong mga barangay para sa listahan ng mga pangalan, eksaktong petsa at lugar ng payout. Sap Direct Payout for Second Tranche Families para sa District Number 3. Schedule September 21 hanggang September 30, 2020. At narito po ang total number of beneficiaries. Batches 3, 4, 5. At narito po ang mga barangay: Kabatangan, Calarian, Camino Nuevo, Canelar, Kapisan, Dulian, U. Personanca, Malagutay, San Roque, Santa Maria, Tumaga, Pasunanca. Para sa mga benepisyaryo na kabilang sa batch na ito, makipag-ugnayan sa inyong barangay para sa listahan ng mga pangalan, eksaktong petsa at lugar ng payout. Sap Direct Payout for Second Tranche Families para sa District Number 4. Schedule September 17 hanggang September 19, 2020. Narito po ang total number of beneficiaries. Batches 3, 4, 5. Barangay Arena Blanco, Bualan, Divisoria, Guiwan, Lumayang, Lumbangan, Lunzuran, Mampang, Putik, Talon-Talon, Tetuan, Tigtabon, at Tugbungan. Para sa mga benepisyaryo na kabilang sa batch na ito, makipag-ugnayan sa inyong barangay para sa listahan ng mga pangalan, eksaktong petsa at lugar ng payout. Sap Direct Payout for Second Tranche Families para sa District Number 5. Schedule September 15 hanggang September 18, 2020. Narito po ang total number of beneficiaries. Batches 3, 4, 5. At narito po ang mga barangay: Bolong, Sungyao, Busay, Sakol Island, Kabaluay, Cacao, Kulianan, Dulian, Yubungyao, Gisaw, Landangwa, Landang Laum, Lanzones, Manikahan, Mercedes, Pasilmanta, Salaan, Sangali, Taluksangay, Tumalutab, Victoria, Zamboanga. Sap Direct Payout for Second Tranche Families para sa District Number 6 and 7. Schedule September 15 hanggang September 16, 2020. Total number of beneficiaries. Batches 3, 4, 5. Narito po ang barangay Buena Vista, Calabasa, Dita, Dubigan, Tinipot. At schedule naman sa District 6 and 7 ng September 16 hanggang 17, 2020 ay barangay Licomo, Liamong, Manguso, Sibulao, Tagasilay, Tangiti, Tiktapul, Tumitus, at Vitali. Para sa benepisyaryo na kabilang sa batch na ito, makipag-ugnayan sa inyong barangay para sa listahan ng mga pangalan, eksaktong petsa at lugar ng payout. Para sa inyong katanungan at reklamo sa mga nawawalang pangalan at listahan, maaaring i-text ang DSWD Grievance Personnel na nakatalaga sa bawat district ng Zamboanga City upang idulog ang inyong mga hinaing. Para sa District 1, pwede mo po tawagan si Shaira Tuazon, 099-7706-1500. District Number 2, Jovelyn Cahal, 09555-134924. At makipag-ugnayan sa District Number 3 kay Maricor Jimenez, 0917748-3472. At sa District Number 4, Annabel Perez, 09066-040-380. District Number 5, Anilo Antiojo, 0916-276-4020. District Number 6, John Ray Angeles, 099-54745-753. At sa District Number 7, kay Joel Capa, 0917-1500-575. Maaari rin tumawag sa DSWD hotline numbers na bukas mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Narito po ang Globe, 0956-719-0796. Para naman sa Smart, 099-990-79610. At paalala lamang po na bawal po mag-text. Kailangan tumawag po. Tumawag lamang kung ikaw ay may mga katanungan
sa mga number na ito. At paalala lamang po ulit na ang impormasyon na ito ay nanggaling mismo sa DSWD Region 9. Pwede ka rin po dito mag-message sa kanilang Facebook page. Maraming salamat po.